Ang hirap ma'am kasi may mga panahon na sobrang tumal ng mga tinitinda namin. Ang totoo, difícil ang buhay pero diskarte lang para makaraos. Aminado si Donalyn at Mirna na mahirap kumita ng pera sa panahon ngayon. Kaya nagpursigi ang dalawa na matapos ang training nila sa pananahi at pagwi-welding, na handog ng TESDA at serbisyong kafuerte. Pero para makapagsimula na magamit ang natutunan sa training, binigyan si Donalyn at Mirna kasama ang higit 200 benepisyaryo nito ng libreng toolkits. Sa harong mismo, pwede ko nang hanap buhay ni habang ginigibo ko ang samuyang, ang pang-ural daw kong gibo. May time ako para magtahi. Nakakatabang po ako sa Kuyang Agong. Bukod sa dressmaking at welding, may training at toolkits din sa pastry making, baking at automotive. May kasama pa itong allowance para makatulong sa paghahanap buhay o pagnenegosyo. It will be helpful po sa mo para po ma-enhance or ma-practice din po namin si training na nakuha po na mo sa TESDA. Dagdag puhunan po sa amin katulad namin na mga walang trabaho. Nangako naman ang mga benepisyaryo na sisiguruhing hindi mapupunta sa wala ang ipinagkaloob sa kanila. Asahan mo po na gagamiton mo po ini sa maray. Gusto ko pang magpasalamat kay Gobloyji dahil pa po siya nahalin sa iyang posisyon bilang gobernador. Pero actually, nagibon niya na tulong. Lugod padagos niyang siya magtaong training sa mga aruming nanay na makataon ng dagdag kabuhayan. Sing Nantes, CSN.